Coach Mark Dignault sa kanilang magiging laro o gameplay kung saan ay hihigpitan palalo ang depensa kahit na alanganin ang paglalaro nitong si Haliburton. Dagdag pa nito, may ilang mga manlalaro ng Pacers daw na maaari hong humalili kay Haliburton at ito ay sina Pascal Siakam at iba pang guard ng naturang koponan. Sakali pong mapuwersa ng Indiana Pacers ang game number 7, babalik ang laro sa home court ng Thunder. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies, ngayon pong araw na ito mga kabombo, ang isang US dollar katumbas ang 57 pesos and 45 centavos. Ang isang Hong Kong dollar katumbas po ito ng 7 pesos and 24 centavos. Ang isa namang Singaporean dollar katumbas ang 44 pesos and 24 centavos. Ang isang Saudi Arabian rial katumbas ang 15 pesos and 14 centavos. Habang ang isang euro katumbas ang 65 pesos and 27 centavos. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Tuloy-tuloy pong subaybayan at suportahan ng ating pong 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages mga kabombo. After po ng Bombo Network News, pwede po ninyong suportahan o balikan, subaybayan ang ating pong mga provincial station gamit yung kanilang mga sariling social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. Diyan sa Visayas area, nariyan po ang ating mga provincial station katulad po ng Bombo Radio Iloilo at Star FM Iloilo para ho sa mga taga-riyan sa may Iloilo Province at mga karating na probinsya. Sa Negros area naman, nariyan po ang Bombo Radio Bacolod at ang Star FM Bacolod. Habang sa probinsya po